Okay, nakakuha na naman tayo ng booking. Hindi ko na alam kung pang ilan to. Dito lang dito sa malapit sa Novaliches Highway. Dadali ng Pasig. Ito yung stoplight na Madaya. Tapos na bilang pula pa rin. Kaya pagtabag dito ka rito, yarin ka. Para maniwala si ma'am na sobrang traffic. Ayan, namadali tayo ng customer. O paano tayo tutuloy yan kung ganito ka lang at hindi traffic? O ang gusto yung umabot agad yung pagkain niya, eh kita namang sobrang traffic. Magmula sa Novaliches papuntang Mindanao Avenue, ang traffic. Pagdating sa EDSA, ang traffic sobra. Ganito talaga, bumper to bumper. Sana konting unawa lang sa mga sa mga nagpapadeliver. Sino ba ba'y gusto ng traffic? Gusto rin namin kumita agad. Biruin mo 176, isang oras mahigit namin tatakbuhin sa traffic. O sa kami sisingit niya, it is recorded as evidence na hindi tayo nagsisinungaling. In case na si mame nagmamadali sa pagkain. 4:30, paano tayo makakarating ng 4:30 nito? Halos walang ayaw gumalaw. Konting unawa lang sana. Mula sa Novaliches, Quirino Highway, ang traffic. Pagdating sa Mindanao Avenue, pagdating malapit na sa papuntang Circle, ang traffic. Pagdating sa EDSA, eto nanggagapang. Napaka-traffic po. Binidyohan ko na as evidence kung hindi siya maniwala na napaka-traffic. Dahil na-delay ng gusto, kakainin ko to.
may GoPro as evidence. May magreklamong sobrang tagal ng deliver bago dumating, di nila naintindihan ang traffic. Even the motorcycle could not pass here because of the heavy traffic. Ganitong Friday hindi ako kukuha ng booking na dadaan ng EDSA. Baka hindi maunawa ng ibang customer bakit natatagalan ang gusto. Samaritan. Traffic. 76 katumbas ng matinding traffic, tapos galit pa si customer pag na-delay. Ano kami, eroplano? Katulad niya, no? Magmadali ka, pag natumbok mo kulang pa 10,000 mo dyan.
rider at ang traffic ay grabe. Mamahali na yan. Kaya na yung mga galusan natin. Galus lang yan, 5,000. Twice na tumawag si customer kung nasaan na daw ako. Eh sinasabi ko naman sobrang traffic. 4:30 raw ang kanyang tanghalian. Ano gagawin ko? Eh hindi naman tayo pwedeng lumipad. Eh kung nag-booking si ma'am ng maaga, eh sana makakarating ng maaga. Eh Friday ngayon, uwian, eh nasabay sa rush hour. Tingnan mo naman o, traffic. Tapos magagalit agad si customer sa rider.